Hello! Welcome sa aking channel. So, pag-uusapan natin ngayon ang gamit ng modals na can at could. Okay, so review lang tayo. Ang modals or auxiliary verbs or helping verbs are used to express speaker's attitude and the strength of this attitude. Okay. So, ngayon nga, pag-uusapan natin ang gamit ng can at could. Kailan gagamitin ang can, kailan gagamitin ang could. Actually, there are a lot of models and they have multiple uses that confuse the English learners. Kaya sana yung video nito ay maliwanagan kayo kung paano or kailan gagamitin ang mga ito. Okay, sa video ito nga ay pag-uusapan natin ang can at could. Okay, ang can at could ay modals na ginagamit sa pag-express ng possibility, pag-ask ng permission, pag-express ng ability, pag-express ng request, offers, or suggestions. Okay? So, unahin natin ang possibility. Okay? So, ang can at could ay maaaring i-express or gamitin para i-express ang possibility or alam naman natin ano yung posibilidad, anong pwedeng mangyari. Okay? So, unahin natin yung can. For example, it can be very cold here in winter. So, ang can dito ay ginamit para ipahayag na maaaring masyadong maginaw dito kapag winter. Okay, second example, you can easily find that item in this area. Yung ibig sabihin, can dito ay ginamit o ginagamit para ipahayag ang posibilidad na maaring madaling mahanap ang isang bagay sa area na ito. Okay? So, sa could naman, ginagamit ang could sa posibilidad na maaaring mangyari mangyari ang isang bagay pero hindi sure. Okay? For example, again, ang could, it shows something is possible but not certain. Hindi ka sure sa posibleng mangyari or nangyari. For example, they could come by plane. So, ibig sabihin, maaari silang makarating or makapunta rito sakay ng eroplano. Pero hindi ka sure kasi maaari namang sumakay silang barko. So, hindi ka sure talaga. Second example is, they could be at the office. So, ibig sabihin yan, pinapahayag mo na maaring nasa opisina sila, pero hindi ka rin sure. Baka nga nasa mall sila, ganon. Okay. So, again, ang can at could ay ginagamit sa pag-express ng possibility or posibilidad. Ang can ay ginagamit kapag nag-express ka ng possibility na pwedeng mangyari ang isang bagay. Ang could naman, pwedeng mangyari ang isang bagay pero hindi ka sure. Okay? Pangalawang gamit ng can at could ay pag-express ng ability. Pag sinabing ability, someone's skill or abilidad ng isang tao, kayang gawin ng isang bagay or ng isang tao. Okay? So, can muna tayo. Ang can, pwede siyang gamitin
sa pag-express ng kakayahan ng isang tao. For example, she can speak English. Ibig sabihin, ang can ay ginamit dito para ipahayag na marunong siyang makapagsalita ng Ingles. Second example, he can swim like a fish. Ibig sabihin, kaya niyang lumangoy na parang isda. So, can ang gagamitin natin doon. Could naman kapag nag-express tayo ng kakayahan ng isang tao or ng isang bagay sa nakaraan or in the past. Someone's skill in the past. Again, could dito ay ginagamit or maaring gamitin kapag to express someone's skill in the past. So, maaaring sabihin mo, she could speak English. Ibig sabihin, alam mo nung nakaraan na marunong siyang magsalita ng Ingles. Okay? Or pwede ring, he could swim like a fish. Kasi, naalaman mo nung nakaraan na marunong siyang lumangoy na parang isda. Okay? So, again, ang can at could ay maaaring gamitin sa pag-express na ang isang tao or isang bagay ay may kakayahan na gawin ang isang bagay. Isa pang gamit ng can at could ay to express or to ask permission. Can muna tayo. Example, can I ask you a question? Okay, so can dito ay ginamit para humingi ng permiso kung pwede ka bang magtanong. Another example, can we talk sometime? So, ang can dito ay ginamit para humingi ng permiso kung maaari ba kayong mag-usap paminsan or may mga time kayong pwede mag-usap. Okay. So, could, ganun pa rin, it is used to ask permission but in a polite way. Kapag gusto mo na humingi ng permiso in a polite way, so pwede mo sabihin, could I ask you a question? Or could I ask you a question please? Okay, could ang gagamitin dyan. Or, could we talk sometime? Yan. Kung humihingi ka ng permiso na kumari kayong mag-usap na in a polite way. Again, ang can at could ay maaring gamitin sa paghingi ng permiso na gawin ang isang bagay. Can kapag less formal at could naman kung formal at in a polite way. Isa pang gamit ng can at could ay to express a request or an offer or a suggestion. Pag sinabing request, pwede mo namang gamitin yung can pero nga less formal siya. So, kapag in a polite way or formal way, so you can use could. Could I have my bill? So, ang could dito ay ginamit sa pag-request na gawin ng na hingi ng isang bagay. Okay. So, pag offer naman, pwedeng sabihin mo, can I take you a ride? Or, could I send you home? Ganon. Offer yon. Kung nag-offer ka ng isang bagay, pwedeng gamitin ang can at could. Or pwede rin namang sa suggestion. Pwede mong sabihin na we could go home early. Okay, nagsasuggest ka na pwede tayong umuwi ng maaga. Ganon. So, we could eat lunch by 11:45. So, nagsasuggest ka na pwede kayong kumain ng 11:45 a.m. yon. Okay. So, ganon. Again, to wrap it up, ang can at could ay maaaring gamitin para mag-ask ng permission, to express someone's ability, to express possibility, pwede ring
to express an offer or a suggestion or a request. So, yun lang po. Kung nakatulong ang video na ito, please hit the subscribe button at pwede ring i-click mo yung notification bell para updated sa next na video lesson or English tutorial ko. Bye!